Okay lang kahit hindi mo ako nasalo. Nasalo mo naman yung puso ko. Bakit mo pala ako hinahanap, Sweetie Pie? Kasi namiss kita eh. Nice. Namiss din kita. Sige, invited ka na. Bakit? Sinabi mo na? Bakit? Ayaw mo ba? Halinin na at magsaya dahil ang Bakat Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandidyan na si Bakat Andres. Ni? Daw gayam. Panagatang si Dain. Sweetie Pie? Sweetie Pie, nasan ka? Pie! Sweetie Pie? Nasan ka? Sweetie Pie! Sweetie Pie! Nasan ka? Sweetie Pie! Pwede ah. Sweetie Pie! Sweetie Pie! Sweetie Pie! Sweetie Pie! Taak! Gunyang? Ay, bagsak. Sweetie Pie, ang sakit! Okay ka lang ba, Sweetie Pie? Masakit, Sweetie Pie. Pero okay lang. Buti dumating ka. Dumating nga ako. Hindi naman kita nasalo. Okay lang kahit hindi mo ako nasalo. Nasalo mo naman yung puso ko. Kanina pa kita hinahanap. Akala ko nawala ka na sa akin. Hindi ako nawala kasi lagi na akong nasa puso mo. Bakit mo pala ako hinahanap, Sweetie Pie? Kasi namiss kita eh. Nice. Namiss din kita.
lalaki tigitiduan na ya. Madam naman, nakagat kayo pa itulog dita. Di tapay nga talaga. Di makapagpiyon yan. Nya lalaki tigitiduan na ya. Damdama kayo kasta, tinggal daw na eh. Namamayat na labi eh, nalamlami eh. Oh, kisti sabam kiddi. Kunaklan nagawid kan. Kaya dagor na lipatak. Ano yatin nalipatam? Ano na naman ba yung nakalimutan mo, Andres? Yung anino ko, hinahanap ko. Hindi sumunod eh. Kisti sabam talaga. Tila mang sursurdo ti araramidem. Hayaan mo na siya, Sweetie Pie. Parang hindi ka naman nasanay sa kanya. Eh, nakakainis naman kasi. Mapanin ko. Ito naman. Doon na lang tayo sa bahay. Ano boy, mapalaan? Kisti sabam, malalya ka kuma. Tara na, Sweetie Pie. Wala pa tayong ulam. Ay, oo nga pala. O sige, tara na. Baag na bitin! Eh, daulag! Bahay na yan! Bahay mo na isa! Daulag! Uy, si Andres yun, Sweetie Pie. Hayaan mo na, nang trip lang yun. Sa bagay. Tara. Lugek tatangal daw. Ako ti pala niitan. Apo nila kay nga bakon. Nagasawa nga talagaan. Makapaapal si ka. Patuloy ko mati ka sa Riyaw. Excited ako. Palanet! Sige, invited ka na. Bakit sinabi mo na? Ayos. Salamat. Congrats sa inyo. Yahoo! Bakit? Ayaw mo ba? Siyempre, gusto ko. Tropa ko naman siya eh. Akala ko ayaw mo eh. O sige, tara na. Ure, 5 kilo ako matimakang kong estopado. Pabali na ka dyan. Yahoo!